Ito mga kalingap yung bahay nila. Hindi ko po sigurado kung naandyan sila. Kawawa po masyado ang kalagayan nila. Buti nga po meron silang kaunting plywood. Yung bubong po nila ay ginawa lang nila. Sila lang mismo yung gumagawa. Bulag pa yung padre de pamilya. Magandang walang tao. Ay tay! Nasaan po yung kasama nyo? Ay, may patay po sila. Yung kapatid niya patay kaya nag-uwi muna sa kanila. Oh, Tuloy. paano po ikaw mag-isa ka dito at wala ka pating makita? Nandiyan po yung isa kong anak. Hindi man pumasok kasi maulan. Nasaan po? Nandiyan po sa doon po kung saan nagpunta. Nag-aano po yata ng panggatong. Uuling. Tuloy, Ilang po. taon po? Ilang taon? Mag-aano po siya ngayon. Mag-18 ngayon November. Mag-18. Mag-isa lang ikaw ngayon. Mag-isa lang po. Wala pang makita. Dapat may kausap ka at Wala. tatay. Hindi ka man nalulungkot. Wala ka na makita. Wala pang... Nalulungkot din po. Kaso walang magagawa. Ganito lang. Talang tis-tis lang. Oh, yung anak niyo pang isa, yung maliit. Kasama po nung mama niya. Sunod-sunod nga patay sa amin kuya. Kapapatay lang yung tuyuin namin. Nung isang sumana ngayon. Yung kapatid naman ng asawa ko. Malabo na po yung nyo yung salamin nyo. Kasi nga po parang sa pawis daw po yata ito. Ano na ito? Kumbaga sinadya yan. Hindi po. Ano na po talaga daw ito. Kaya pinupunasan wala na. Kawawa man po si tatay. Bulag na mag-isa pa. May pagkain kayo dyan? Ay wala. Kape? Wala rin? Wala po kahit ano. Kawawa man. Hindi ba natin pwedeng matawag yung anak niyo? Hanapin ko po muna, kuya. Kung minsan nandito sa kapitbahay, nakikicharge. Hanapin ko po. O paano po ikaw makakano? Ano ko naman po, nagagamay-gamay ko na, pinapractice ko naman. Sige. Sandali lang po kuya, pakintay po. Ano ko dito sa kapitbahay, minsan nakikicharge. Nandiyan kaya nagwawal pa. Kawawa man mga kalingap si tatay. Saan na yung kahoy pa? Sandali lang kuya. Magagamay-gamay daw niya yung kung nasaan. Yan po, tatandaan ko lang yung puno. Nasa kapitbahay lang siguro. Ito pong malaking bahay na ito, nakikicharge yan. Alam mo nyo na yan. Ayun, ano siya. Ayun ba yun? Yung ano? Anong pangalan po? CJ. Ha? CJ po. AJ? CJ. CJ? CJ! Ayun o. CJ! Ayan na. Yan po ang anak. Galing mo tayo. Hindi pa kayo nakape. Almusal naman po kasi wala hanggang doon yung almusal yung tira lang kagabi yung Tamer kayong kape or ano. Masarap pati ngayon pag ganitong panahon. wala. Buti nag-init-init. Grabing sama ng panahon ng nakaraan. Kasi may low pressure, di ba po may low pressure daw. Kaya ngayon mayroon pero paalis na siya, palayo na daw. Ayaw mo tayo nung sinabi na ni misis mo na matatanggal kayo sa purpose. Parang ang unfair naman ka. Mas grabe, wala ka ng makita. Sabi ko, okay lang po kasi siguro naman talaga. Kasi hindi naman daw lifetime ang tulong ng gobyerno ay. Kung may nag-aaral pa naman. Meron po ito. Yan. Tsaka yung maliit pa, yun man. Maliit. Yung panganay ko nagtigil na kasi wala lang may ano. Yan. Grabe nga yan ang mga issue sa gobyerno. Madaming. Ay, yun po. Tulad nga narinig ko mga sa kurap sa ano. Mga bilyon-bilyon. Grabe, sana nakabahagian naman yung mahihirap. Sabi ko kung itulong na lang yung sa mahihirap, makatulong pa sila. Kasi di naman nila yung madadala sa kamatayan nila. Ay iwan din yan dito sa lupa. Wala man tao bagang nagdala ng lahat ng kayamanan sa lupa. Ito palang kasama mo tayo si CJ. CJ, anong ano ka na? Anong grade ka na? 11. Grade 11 ka na. Kayong dalawa lang ni papa mo. Ikaw si papa mo, lagi mong alalayan sa bagay kung naghahanap ka naman ng mga panggatong, Kumusta CJ ang nagtutulong ka ba sa kay papa mo, mama mo?
Kailan pa si Papa mo na natigil sa pagtatrabaho? Matagal na po. Lalo naramdaman mo yung kahirapan. Tumigil siya. Ano ka, magsipag ka. Maging madiskarte ka. Huwag kang magpaano sa mga bisyo. Magtapos ka. Yan yung para pagdating ng panahon, makakatulong ka. Patutulungan mo yung sarili mo, no? Kaya magsipag ka. Ano? Nagpapasok ka pa ba? O ano naman, kumusta yung grades mo? Okay naman. Wala kasi yung isang maliit yung gusto maging ano? Teacher. Wala pa din tayo balita doon sa ano nyo, sa training nyo sa pagmamasahe? Wala po. Kahit din sa barangay, si misis mo masipag mga follow up sa barangay, ano? Oo. Marunong naman po siya lahat. Marunong din magluto ng mga kakanin. Kamusta na yung kamay niya? Kamay niya masakit talaga. Hindi niya makigalaw. Ilang taon na po kayong bulag tayo? Mga 2016 pa ako nabulag eh. Tagal na, no? Magpapaano na. Mga siguro 5 years. Siguro. 2006. Ay, 10 years na. 10 years na. Tagal na. Magti 10 years na, no, tay? Tapos ganito. Yung paggagawa nyo ng ganito, ikaw tumutulong ka? Kasi yan yung tawag dyan, salasala yung sa bubong nyo. Pero at least ganito tay, malinis. Ano tay? Para yata kung tinutubuan na nga mga damo-damo daw. Ilalim. Malinis siya mga kalingap. Unlike dun sa ibang mga barong-barong na hindi mo maintindihan. Ito sila, mayroon silang trapal. Sabagay, bundok naman. Kuha na lang ng kahoy sa bundok, ano? Tapos yung mga ano po yan, mga bigay-bigay lang yan. Hingi, mga sako. Ayos man ang pagkakalagay nila, mga kalingap. Unlike sa iba. So, parang hindi naman ata tayo kayo matanggal. Anong klaseng tatanggalin kayo sa purpose? Kasi may nag-aaral eh. Sobra na daw po sa ano. Overdue? Hindi naman eh. Pero ang alam ko, sabi nila, 0 to 18 dapat pasok ka pa sa ano, sagod na hindi pa nakakatawid daw sa poverty. Ay hindi pa nakakatawid ay patak. Wala ano ka yung pangako pating seminar, wala man din. Ay, ano? Po yun, hindi, ang tagal ano, dapat talaga. Sa kayo po nga ng mga tulong mga sa DSWD. Ang hirap magsalita, ano? Bisis yung mga nandyan para alam mo na kumita din. Mahirap po mga kalingap. Ang pag-asa ng Pilipinas po kung hindi na maging korap ang mga kasi mayaman naman, ang daming pondo, no? Bukod po sa pondo, marami tayong kalikasan dito makukuhang mga ano. Sasabihin na hirap ang Pilipinas, napakalakit nung naririnig natin bilyones nawawala, ay pambihira. Pero hayaan na natin yun tayo, manalangin tayo sa Panginoon, ang Panginoon naman na makakatulong sa atin. Di pa kayo nakape? Ano? CJ? Pero walang kape. Wala na. Asukal din. Bili ka na para makapagkape tayo. Bibigay po tayo mga kalingap mula sa channel natin. Medyo mahina po ang views pero tuloy pa rin. Ito may 1,000. Bili ka na nung kape at ano yung kailangan tayo. Papabili mo sa kanya. Tinapay, pamirindahin mo si kuya tapos kape. Mag-init ka siya doon. Maligam-gam pa siguro tubig doon sa ano. Makiinit ka doon. Si ano po. Ano yung talaga lalaki tayo? Lalaki po yan. Kahit ano, inaano niya, pinapasok niya pag-uuling. Dati nag-uuling po ako, pero ngayon kaya ko pa naman punta, nagpa-practice ako sa kanagano. Ay, tay, delikado tay, baka mataga mo ang kamay mo. Hindi na po, sanay na. Lahat ko naman po ngayon pinapractice, natutunan ko na kaya ko na lahat. Pinapractice niyo na lang? Kasi wala pa akong masahan, yung asawa ko po. Bakit na yung dalawang kamay niya, wala na siya. Wala na talaga. Ay, salamat po sa sponsor, lalo na po sa iyo, Kuya Alvin, saka sa... Ako yung sponsor. Ay, ikaw po. Sige. Wala pang sponsor. Sana po, kung gusto mag-sponsor, ito si tatay, tulungan natin kasi walang makita. At kawawa man. Kailangan man ng tulong din. Kung nagagaya po ngayon, wala pang kape, tatanggalin pa sa purpose. Kawawa talaga po. Nga tay, maging matatag lang tayo tay. Habang may buhay, may pag-asa. Malay natin, makakita ka ulit. May magpa-opera ng mata mo, no?
Ano tayo? Kailangan daw po nito, ano na talaga, yung tatransplant mo, pag ano. Transplant? Ano lang, nothing is possible kung gusto mo talagang makakita. Yan man yung ano ng Panginoon baga. Tay. Si ano po pala, nag-uwi. Saan po nag-uwi? Yung misis nyo? Ay, ang layo. O ano yun, may contact man kayo, tay? Meron po yun sa ano, sa anak ko. Kamusta naman daw sila? Uuwi daw sila? Hindi pa naman, kasi di pa po nasabi kasi hindi pa na-schedule yung living, nilalakad pa daw. Okay lang, basta siguradong uuwi si misis. Uuwi naman po yun kasi wala akong katulong dito. Pag wala siya, wala. Pilay na pilay ako. Wala akong ano, hindi ako makakilos na wala siya. Oo. May alalay. Mabuti ngayon, nagagamay-gamay ko na dyan lang. Dito na sa malapit. Pero pag nakalayo na, wala na. Hindi ko na matukoy pabalik. Kaya nga, ano tay. Ano lang, magdalangin lang tayo na may mga tumulong din. Ano, malaking tulong na yung ano. Lagi nga pa ako nananalangin. Kung walang imposible sa Lord. Kamusta tayo nung dumating kami? Yung una, pangalawang dating na ito, anong naramdaman nyo at may dumating na blessing? Ay masaya po kasi kahit papaano nakatawid na nung ano yung ano namin, naikawid ng konti. Tapos papasalamat kami sa tayo kuya tapos sa Lord. Yan, yung ano. Yan kasi yung siya man talaga yung pinanggagalingan ng lahat. Sa kanya tayo maghingi kung anong kailangan natin. At sana napapanood to ng ano no, ng isang official government sa Porpis para huwag kayong tanggalin. Anong pangalan niyo tay? Moises po. Moises. Ganda pati ng pangalan niyo tay, Moises. Ibig sabihin yan, tubig. Nagsyanan ano ng dagat. Oo, di ba? Si Moises ay propeta. Ayan mga kalingap at okay man, at least anong ulam yun ngayon tay sana? Ay wala pa po. Magpapaano nga po sana ako magpapaubod kasi mag-aano yung tiyuin namin magpapaputol ng nyog. Hindi pa man nakilos yung bata, nandiyan pa. Parang hihingi kayo ng ubod. Oo. Manghihingi ba? Ganon. At least man tayo nakukuha-kuha nyo, ano? Kukuha naman kahit pa paano. Ganyan talaga tayo. Sabi nga ng ano, bilog ang mundo, ano? Malay natin pag-ikot ulit. Ayos-ayos na ang buhay natin, ano? Sana po, Sana. Pero ang buhay tayo, lilipas lang din yan. Man. Kahit anong yaman mo, hindi yan madadala. Ay, totoo. Walang madadala. Gamit lang yan natin dito sa lupa hanggang nandito tayo. Pag ano na, kung saan man tayo mapunta sa kabilang buhay, hindi naman natin yan madadala. Ito na si Moises, mga kalinga po. O sino naghahawak ng pera tayo? Sila na at di mo alam kung magkano O sige, sa inyo na. Sa inyo yan. Tinatanong ko man po sa inyo yun. Kung magkano itong halagang. Para pa may pimbili kayong bigas o ulam, anong gusto nyo ulam, magbili kayo. May isda, baga dyan nagdaan. Ikaw na pakapihin mo. Ayan po mga kalingap at mag-iinit sila. Mag-iinit ang kapitbahay. Mabuti na lang may kapitbahay na mabait. Nahingi na lang ng mainit. Minsan po doon nakikiinit sa kanila. Ano yun sa ano man yun? Kapitbahay po. Good Samaritan man siya. Good Samaritan. Oo, may kapitbahay naman kayo na mababait sa talaga sa inyo. Bira po, ilan lang yan. Ilan lang yan. Pero lahat kamag-anak. Ilan lang yan. Ganun talaga tayo. Huwag lang natin isipin. Hayaan na natin. Basta Diyos na lang natin. Yan yung lagi pong dinagat. Minsan yung nakakatulong sa atin yung hindi pa kamag-anak. Totoo po. Totoo. Mas maganda pa minsan yung hindi ka mag-anak. Yun nakakatulong talaga. Yung nakakaramdam na kung anong pinagdaraanan kasi minsan may kamag-anak ka, parang antigas ng puso sa pagtulong. Pero kikita kang ito, hayaan na lang natin. Importante, pray tayo, pray kayo. At nawa na yan, may tumulong na para sa mata mo, mali natin, walang imposible. At lagi lang tayo manalangin. Pasalamat tayo sa buhay pa tayo.
ano tay, na kahit ganito yung pinagdaraanan mo, mag-isa ka, wala ka makita, may mas malala pa naman. Yung iba nakaratay sa ospital, ano? Kaya magpakatatag tayo, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Binigyan tayo ng, ayan na ang mainit oh. Maligam-gam na yata. Sige, pwede na. Hindi pa yan. Kakape na kayo. Nandyan. Yan pati ang ano ng Pilipino, kape. Pag wala yan, parang ang hirap, ano? Ang hirap magkikilos. Ano tayo? Kasi yan ang kailangan natin. Halimbawa, umaga, hindi pa tayo na almusal. Kailangan magpainit muna bago magtrabaho. Yan ang importante. Kaya, ano talaga mga kalingap, deserve ito tulungan si Kuya Moises. Tsaka anong pangalan? CJ. Si CJ, nag-iinit siya, Iinitin po niya yung para makapagkape kayo, makapili kayong ulam. Ano tayo, kumusta? Hindi naman mahirap sa pakiramdam na na yung biglang nawala yung paningin nyo. Sa totoo lang po, ang hirap talaga. Kasi di mo nalalaman na sa paligid kung ano nang nangyayari. Kunting kilos mo lang, piling madisgrasya ka. Pero, sa awa ng Diyos, hindi naman ako Hindi mo na pati alam mo anong itsura mo, tay. Pati yung mga anak ko, di ko na alam. Naglalaki na sila. Yung isa pa, magdadalaga din yun. Pero pag nagpa-practice ako, tututuhan ko naman. Marunong na ako maglaba, magluto, ng nyog, magbalat. Lahat naman po kaya kong gawin, nakakaakyat pa nga. Pero yun pag-akyat ang natatakot na ako. Akyat ka ng puno ng nyog. Pero kahit wala ka makita. Pero delikado na ako minsan, parang nanginginig na ako pag nasa kalatian naman. Pa ako malaglag. Kaya pa naman po, nagamas pa na pa. Kakapagal, basta mahawakan mo lang. Oo, basta mahawakan ko. Kakalaba pa. Kasi tulad nga, hindi nakakalaba ang asawa ko. Ako nagpa-practice, marunong na ako maglaba. Natuto ka na tayo maglaba ngayon. Dati nung nakakakita ka, hindi ka naglalaba, no? Kasi iba man ang trabaho mo. Ngayon tayo, marunong ka na maglaba. Kasi di na yung asawa ko, kunting pares niya masakit nito, Nahirap pag hindi makatrabaho, Kaya alalay ko na lang siya minsan, kung may pupuntahan kami, may alalay, makuha ng kahoy. Siyang taga-akay sa akin, ako ang taga-dala. Siyang taga-pulot, ako ang taga-lagay sa sako, ako ang taga-pasan. Yun ang nagagawa niya, kasi wala matakit na talaga yung ganito niya. Dalawa na pati dati, isa lang. Dalawa na. Dalawa na yung makatrabaho, Kunting kilos na pag napamali, sakit. Kaya minsan nagbibili kami. Lang? Pray lang, Nay. Ay, tay. Lagi lang, sige lang. Pray lang ng pray. Sabi ko may awa ang Lord. Di ba ngayon, wala kayong kape pero may pinadalang uwak si Lord. Kakape na kayo. Mabibili pa kayo ng bigas at ulam, no, tay? Baga, pray lang. Bang ganito yung nararanasan natin. Huwag tiwala tayo sa Panginoon na walang pagsubok na hindi kaya nating malampasan. Tay? At grabe mga kalingap. At salamat po sa panonood, suporta sa ating channel. Ito po, nagbibigay tayo ng kaunting tulong mula sa channel natin. At sa gusto din magpaabot, paabot po natin mga kalingap. At thank you so much, tay. Thank you rin. Kuya, salamat. At tinala CJ, nag-ano na kayo, kakape na. Mahirap pag walang kape, lalo na kung nasanay ka nagkakape, tay? Yan. Sige po mga kalingap, salamat po. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. Sa lahat po na charity vlogger, Kalingap Rob. At ito po, kawawa po yung kalagayan nila. Kaya ito po, talagang kahit malayo pinuntahan natin para makabot lang ng kaunting tulong sa kanila. Salamat po mga kalingap. Thank you so much. God bless po sa lahat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo, wala
magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, tumulong po and today po Yan kami si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangad kundi